Taas pamasahe inimplementa na sa isang bus transit sa Asingan, Pangasinan. Pagtalima ng mga commuter, hinihikayat ng lokal na pamahalaan. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Ipinatupad na ng isang bus transit sa bayan ng Asingan ang bagong pamasahe sa kanilang biyahe matapos aprubahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang dagdang singil na 0.35 pesos kada kilometro. Nagsimula ang implementasyon ng fare hike noong Marso 15 na sumasaklaw sa mga rutang Asingan patungong Cubao at pabalik, gayon din sa rutang Asingan patungong Dapitan at vice versa. Batay sa inilabas na abiso, umakyat sa 476 pesos ang pamasahe mula sa dating 403 pesos bilang resulta ng nasabing dagdag singil. Ayon sa ulat, bunsod pa rin ito ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Nananatili naman ang 20% discount para sa mga estudyante, senior citizen at persons with disabilities kung saan aabot na lamang sa humigit kumulang 381 pesos ang kanilang pamasahe. Kaugnay nito, hinikayat ng lokal na pamahalaan ng mga commuter na sumunod sa tamang pagbabayad ng pamasahe kasunod ng ipinatupad na pagbabago. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.